Hello! Ngayon po, ang video ito ay ipapakita ko sa tutorial na ito kung paano tahiin ang balloon skirt. So, ito po yung balloon skirt. Natabas ko na po since ang ating tutorial ay sa paano tahiin. Ito po yung baywang. Nakuha ko na po yung tamang sukat ng baywang. Ito po yung kabuuhan ng ating balloon skirt. So, ang pagtahi po, syempre, ibabalik ka rin natin ito dahil ang tahi ay doon sa wrong side. So, ito ang wrong side. Bubuhin natin itong dugtungan para mabuo ang ating palda. Kukunin din natin yung sukat ng ating lalagyan ng zipper. Ako po, kumukuha ako ng 8 at mamarkingan natin ang 8. Yan ang mula dito hanggang dyan ang ating zipper. So, umpisa na po natin tahin. Hindi na po ako gagamit ng pin. Pantayan lang po. Tuloy-tuloy lang ang pagtahid. Dating dito sa may minarkingan ng lalagyan ng zipper, ilalak natin siya at tutuloy ulit natin ang pagtahid. Tuloy-tuloy hanggang baba. Pagdating dito sa baba, ilak. Natahin na natin yung ating tungan. Buo na ang ating balloon skirt. Itong tinahian natin, i-flat natin ito sa plansa. So, paplansay natin para maganda ang lapad na ating ginagawa. Tara, pakita ko sa inyo kung paano mamlansya. Dito na tayo sa pagplansya. So, ito ilalagay natin ang pabuka sa plancha. Then, itong tinahian ay paplansahin natin. Pa-flat natin sa plancha. See, napaplat na siya. Hanggang sa dulo. Babalik na rin natin doon sa bandang right side. At tuloy po ang ating pagplansya. So, tingnan niyo po, maganda na yung ating plancha. Plansahin na natin yung buong palda para maganda. Ayan na po ang balloon skirt. Nilagay ko sa manikin para ipakita ko sa inyo kung paano mag-cut ng tamang haba ng balon. Hindi po maganda ang balon i-cut sa ating table kasi ang balon po ay pabayas na babanat siya. May tendency may maiksi at may mahaba ang iyong cut. So, ilagay mo ito sa manikin, doon mo makukuha ang tamang sukat, yung pantay na pantay. So, tara po, turuan ko kayo. Panoorin niyo ako. So, ayan, habang nakasuot sa manikin yung palda, ilagay sa marking ng baywang yung tip measure at doon sa laylayan, doon magkupit ng yung eksaktong sukat ng ating palda. So, 37 ang sukat ng palda. Lalagyan lang natin yan ng allowance na half inch. So, 37 and a half ang ating puputulin. Tuloy-tuloy lang habang nakabitin yung tip measure, sinusundan ng gunting. So, ayan po, tuloy-tuloy ang ating pag-cut. 37 po ang ating full length na sukat ng ating skirt. So, ganyan lang po. Susundan yung tip measure.
po, andito na po tayo sa machine. Tatahiin na natin yung ating balloon skirt, yung lelayan. Ganito po ang pagtahi. Maliit lang ang fold. Huwag baba natin. Alalay ang kamay, ang hawak. See? Ayan. Relax yung tela. Huwag pong babatakin, mag-wave yung pagkatahi mo. I-relax. Relax lang. Relax ang kamay. Relax ang tela. Po, tuloy-tuloy lang ang pagtahi. Tingnan nyo po, ang ganda ng ating tahi. Oh. Makinis. Malinis. Tingnan. Tuloy-tuloy lang po hanggang matapos ang ating buong lelayan ng ating balon na palda. Papakita ko po ito pagkayari. Tuloy. Okay. See? Ganda po ang ating tahi. Yan po. Okay, patapos na yung ating pagtupi sa laylayan. Pagdilyo. Dilyo po ito. Okay. See? Yan o. Maganda, malinis ang tahi. So, ito po, ipaplat pa natin po sa plansa para mas lalong maganda, mas lalong makinis, mas lalong pulido. Tara, plansahin natin. Plansahin na po natin. Ipaplat yung tinahian para maganda. So, ganyan lang po ang pagplansa. Ito natin ipipress sa ating tinahian. Okay, ayan na ang ating finished product, yung natahi ng balon. Okay, sana po may natutunan ulit kayo sa aking tutorial. Maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga likers. See you po in my next video. Bye!